Joey Bourbon and Mrs. Evita Bourbon, together with Mr. Emiliano Retuya and Mrs. Estelita Retuya, to be followed by our principal sponsors. Okay, camera. Okay. Ako po. Pa. Yan, parang nakikita ko na ho yung ating mga principal sponsors. Sabi nga ho nila, yung magbibigyan mo na pera ng ating bagong kasal would be the one used as their start para sa kanilang new chapter ng buhay. Video yan. Mag-asawa. Video. Iiwanan na po nila ang buhay ng dalawa at pinagdala na po sila. Tuturuno sila ng pamilya at yan po ang magiging umpisa. Picture. Together with all the relatives ng Mr. and Mrs. Bourbon or the family ng Bourbon and the family